I'm out of circles if you didn't know. When you're not around, I've been thinking of you. I just can't avoid I don't want to say goodbye. Say goodbye. I want to check your life. Thought you left me when I wasn't ready. All right, Simon and Natalie St. So, once na makakuha na kayo ng copy na ito, bibigyan ko kayo ng copy na ito. And, pero yung unang copy muna na ibibigay ko sa inyo is, yun yung copy ko. Okay? Yun yung sa akin mismo na transparency para uh, makita nyo kung ano yung tinitrade ko. Kamusta na ba yung tinitrade ko? Di ba? So, kailangan ko yon Kailangan nyo pala yon Okay? So, ito, didelete ko muna ito. Uh, yan. okay. Now, sa trading fair, kayo bahala kung gusto nyo mag-add. So, pagpikilit nyo tong tab na to, magkakaroon kayo ng S&P 500, okay? So, Nasdaq, Gold, EURUSD, GBPUSD, none so far, and Bitcoin, okay? So, kayo may mili kung gusto nyo i-edit pa yan, kiklik nyo lang naman yon Klik nyo lang, uh, sorry, klik nyo lang yung parang pencil tool dito for the edit. Okay? Klik nyo lang to, and then lalabas sa inyo dito sa left side, ah, sa right side ninyo, yung tra, yung drop down criteria na to no so ayoko na rin na baguhin niyo to guys okay So, wag nyo na siyang baguhin pa. Drop down lang talaga dapat siya. Pag binago nyo to, maguguluhan na kayo sa next time, ah, sa mga next tabs dito. Kasi, um, I don't know, ginawa ko siya parang ganyan. Eh. Ah, para sa ganto talaga. So, drop down talaga siya para di kayo magkalituhan no, kung gusto nyo i-edit, kung may gusto pa kayo idagdag na items dito, walang problema. Lagay nyo lang siya, then pangalan nyo kung anong gusto nyo. So, let's say for example, crude. Crude oil. Or sabihin nyo na lang na oil. Okay? So, pwede nyo palitan yung kulay, whatever you want. Okay? And then, pag click nyo yung done, pwede nyo siya na i-X. And then, pag, the moment na kinik nyo siya ulit, may oil. Okay? So, ganyan. So, dito naman sa iba, wala. Tama? Hindi siya nag-reflect. So, kapag ka ganun, pwede mo naman i-copy to. Click mo lang siya. Copy. I-drag mo. Tama? So, gano'n ang gagawin mo. Okay? Pero, dito sa iba, once sa pinalitan mo to, once na nagdagdag ka dito, okay, once na nagdagdag ka dyan, automatic, apply to all yan. Naintindihan? mag apply to all siya. So, ibig sabihin, pag, ina, pag pinata mo siya dito, lahat to ma, mababago. Okay? So, close mo lang siya. Huwag mo na nilagyan. So, ayan. So, ulitin natin. Delete natin yung DDD. Okay. And then, done. So, in that case, hindi napalitan yung iba. Okay? So, ayan. Sa time naman, wala tayo ditong, ano, uh, wala tayong kailangan pang palitan dito sa time na to, since okay na lahat. Okay? So, kayo bahala kung gusto nyo ilagay na 8am yan. Okay? To 10am. Kayo bahala. Pero sa akin kasi is talagang stick lang ako dun sa session na meron ako. Or sa session na talagang sinusunod natin, which is New York Session. Sa New York Session naman, pag pumili kayo dito, may AM and PM yan. So, okay, malilito. May London Session din. May Asia din, just in case na may mga gusto mag-trade ng Asia. Meron. Okay? Sa so, London, New York AM and New York PM. Okay? So, now, sa position naman, dito makikita nyo kung long or short yung nilagay ninyo or pinosition niyo. So, Sir Kim, bakit ko kailangan ilagay dito yung long and short? Para naman malaman mo kung saan ka mas nag-work or mas saan ka nag improve Kung majority ba ng trades na panalo mo is nasa long, majority ba yon ay nasa short. So, makikita, mas, mas ma, ano mo siya ng maayos. Kung mas ma-filter mo siya ng maayos. Sa bias naman, syempre, bago tayo mag-trade, tinitignan nyo muna yung higher time frame. Or may bias kayo sa NMOG, okay, kamusta na ba yung mga inversion fair, balikap nyo sa higher time frame, bullish ba yung sinasabi niya, yung BC ba na yan, effective, or yung CB ba na yan, is in effect right now. So, pwede nyo siya ilagay dito. Kung bullish siya, kung bearish, neutral, no bias. Kung gusto nyo siya dagdagan, kung ano pang gusto nyo masabi dito, kayo bahala, pero sa akin hindi na. Apat na to, sapat na to. Sa trading type naman, silver bullet inversion turtle soup and wag bias, order block, fair value gap, price action. So ito lang 'yung sa akin. Okay? So kayo bahala kung gusto niyo pa rin or what. Okay? Same exacting din po ulit. Edit button, then add another item. Okay? So ganoon lang siya. Sa TP naman, okay? syempre may five handles kayo. Meron kayong, depende kung anong gusto nyong i disclose dito. Kung gusto nyo dagdagan to lang more than 10 handles, walang problema. Pero yun nga, hahaba lang to ng haba Okay? Pero mas gusto ko maging specific na lang kayo. Okay? So, ako syempre, dito tayo mag stay madalas sa 5 handles or more than 10 handles trade. Okay? So, sa stop loss naman, pips dapat to. Okay? Pips. So, magpalitan nyo na lang to ng pips. Pero sa akin, basta na kasi akong banggitin siya into handle. Okay? So, ganun siya. Okay, 500 is equivalent of 10 pips. Okay, bari ibig sabihin, ayun, nakalagay dito, 10 pips siya. So, yun lang naman. Okay, so, sa results naman po, okay, kayo na maglagay kung ano siya, kung profitable ba siya, break even or closing trade. Okay, so in that case, sabihin natin profitable trade. And then, sa balance, ilalagay mo dito kung magkano na napanalunan mo. Sabihin natin, $10. Okay, so, So, tulad na sasabihin ko ngayon, um, accurate po yung aking currency dito. Hindi nyo na siya kailangan palitan, time to time. To the, to the seconds, to the minutes, accurate siya. Okay? Upre, uh, updated siya every single minute, hour, days na nag-update ang currency sa pangkala ka lang merkado. So, kung lalagay ako ng $10 dito, ano nakalagay? $567.93 56793. Naiintindihan? So accurate siya. So hindi nyo na siya kailangan pang baguhin, no? So nilagay ko na rin yung date dito. So September 1, 2, 3, 4, 5. So dito tayo magre resume ng trade, tama? Monday is 5. Okay. So sa September 5 Oh, mali. Bobo pala ako. So, September 4 pala. Sorry. September 4 pala ay Monday. Okay? So, lagay nyo dyan Monday. So, itong Saturday and Sunday na to, talagang kakaligtaan nyo siya. So, sinadya ko na siya na ilagay lahat-lahat para makita nyo yung spacing ng linggo. Okay? Ng Sabado at linggo. Para hindi na kayo mahirapan na tumingin na, oh, nasan nga? Ba't wala akong trade dito? Ay, Sabado at linggo pala yon, Diba? Diba? So, at least, alam nyo na guys kung paano i-separate yung mga yon So, okay lang na may magkaligtaan kayo dito ng buwan or araw. Kasi nga, hindi nyo siya kailangan ilagay sa journal nyo since Saturday and Sunday yon And hindi ko kayo pinapayagang mag-trade during Saturday and Sunday as much as possible. Okay? So, yun nga, dito tayo mag re sa Monday or bukas, sorry, September 4. Now, kayo bahala kung ano gusto nyo ilagay. Kung ano i-trade nyo na yon Okay? So, wala problema. Now, ang gagawin nyo, time open ulit, time close, session, New York, kayo bahala, kung PM pa yan, long or short, neutral or uh, bearish, inversion, harap kayo kung mag, ilang profit nyo, let's say for example, na break even kayo, or nakapag 400 handles lang kayo, to 1 stop loss, result will be profitable, kayo bahala, okay? So, now, let's say for example, Sir King, paano naman namin matatrack kung profitable ba kami this month? So, now, dito sa statistics natin, naglagay ako dito ng um, session of number of trades na nagawa niya during Asia, London, New York, AM, PM. So, lalagay niyo siya dyan. Okay? And then, yung results naman is, gusto ko ilagay ninyo, okay, yung resulta nung um, panalo niyo. Okay? Panalo niyo ng times, i-compute niyo lahat ng, ng, times na nanalo kayo ng New York, London, and Asia, and PM. Okay? Kukumpute nyo. Sa silver bullet naman, ganun din. Okay? Sa silver bullet, um, number of trades ninyo dito, lalagay nyo, kailan nyo na trade nyo sa silver bullet. Let's nakasampu kayo dyan. Sa algo naman, tatlo. Price action, isa. Turtle soups, isa. Inversion, lima. Or anim. Order block, isa. And wag bias, zero. Pwede nyo ilagay. Okay? The results, kayo na rin bahala. Okay? Kung positive ba yung outcome, 2 out of 5, tama. 'di ba? Parang ganun. So, 'yun yung 'yun yung mas yun yung kagandahan nito. Hindi niyo kailangan ilagay yung profit, no? So, ito naman napaka ano naman, napaka straight to the point naman yung meaning. So, total up number trades na nagawa ninyo. Ilalagay niyo dito lahat-lahat. Total na panalo ninyo and total ng talo ninyo. Walang value, just number. Okay? Now, gumawa din ako na itong ganito. First, second, and third, and fourth quarter ng inyong profitable uh, record, kung paano matrack ninyo kung profitable ba kayo. So, kung makikita ninyo, January, February, March, zero nakalagay dito. April, May, June, zero din. July, August, zero din. Pero September lang meron. Okay? So, now, in this case, guys, <clears throat> na computed na siya. So, ibig sabihin, naka-formula na po ito na talagang mag stop to sa September, magtutuloy to sa October, mag stop siya pag pumunta na noong November, and mag stop din siya pag nasa December na. So, kasi di ba, ang hirap i-track. So, total nito $10 tayo ngayon, September. Eh, what if hanggang a 30? Di ba? Sabihin na natin ganito, profit natin hanggang ayun hanggang dito ito yung last day ng September which is 30 so pag meron pa lang color green dito guys okay pagka meron pong gray, eh, green dito or ano mga kulay sa inyo to yellow okay kapag may yellow dito ibig sabihin ito yung last day okay so kung titingnan niyo kumita tayo ng 20 dollars last day tingnan niyo yung panalo niyo So, huwag naman yung ganito. Sobrang laki naman siguro niyan. Okay. So, sabihin natin ganyan. Okay. Nanalo tayo ng $717. Dapat, dito sa stats natin, dapat yun yung nakalagay dyan. Nangintindihan? Ganyan. Okay. Now, pagka naglagay ako ulit ng isa pang panalo, dapat hindi na po madadagdagan to. Tama? Dapat, kapag a uh, kapag ako ay naglagay dito ng simulang number, October na yan ha. Mm. Pag ako naglagay pa ng isang number dito, dapat hindi na maapektuhan yung 770 na to. 100 dollars. See? Stop. Nag-stop yung, yung pag-count niya ng profit nung nag-October na. And now, sa no October na po siya marirecord. Kasi bakit? Ang hirap i-count ng panalo natin kung tuloy-tuloy lang yan. Tingnan nyo, 817. Now, ngayon, ito ay magsiserve as ng iyong total balance as of now. Not, not nung nakaraan, pero lahat-lahat. So, hindi nyo ito pwedeng gawing basis ng profitable ninyo or pagiging profitable ninyo. Dito kayo magbibase sa statistics. And now, same exacting guys. Tingnan natin kung may failure sa aking sa aking formula para makapa natin lahat. Ayan. Okay. So, lagay tayo ng isa pa last time, last 90. So, ngayon, hindi mo na alam. Tama? Hindi mo na alam. So now, dito ngayon natin malalaman kung magkano kinita natin no October. $2,546. Now, dapat pag nag-type ako pa ng isa pa, hindi na dapat siya recorded. Mm, see? Stop. Nag-count siya noong November na. Naiintindihan? Ganun kasimple. Okay? Napakaangas ng pagka-codes, di ba? So, ngayon, delete na natin siya, syempre, guys. Okay? Uh, for the sake of recording lang naman and for the sake of tutorial, para din maintindihan ninyo kung paano gumagana itong ating setup. Okay? So, ayan. Now, since tapos na tayo dito, okay, makaka-count ninyo guys yung kikitain nyo buong quarter. Okay? Makikita nyo kung magkano kikitain nyo ngayong quarter. So, syempre, Ngayong third quarter, dito tayo magi start kasi nga ito na rin yung time na nagawa natin yung journal. So, okay lang na nawala tayong January, February, March, April, May, June, July, August, and September, uh, ngayong September. So, okay lang. At least itong apat na buwan na natitira, at least possible makita nyo pa rin yung difference. At least may makita kayong um, improvement sa sarili niyo And guess what? Next year, gawin nyo siya ulit. I-clear nyo lang naman yung data or gawa lang kayo ng panibagong copy. And for sure, bibigyan ko kayo ng another copy. Why? Marami pa tayong kailangan i-improve dito sa Excel. And syempre, i-update ko kayo doon. Okay? I-update ko kayo. Syempre, as as um as time goes on, okay? Marami tayong may invento na or marami tayong ma-discover na, oy, kailangan pa pala natin sir, maglagay ng ganito ganyan, 'di ba? E, we will put that in there. Okay? E, ibig sabihin, nag-iimprove 'yung ating Excel, naiintindihan? At least nag-iimprove ang ating journaling. Now, sa take note naman, syempre maglalagay ako dito ng take note para sa inyo para mamaya mo, baka ma nyo yan, di ba? So, mahirap na. So, maglalagay lang ako dyan. Now, meron naman tayong place capture dito na tab. So, meron tayong statistics, meron tayong trade entries, 2023. <coughs> Sorry. Ayan. And then, meron tayong capture or place, place capture. So, kayo na bahala kung gusto nyo baguhin yung pangalan nito, kayo na bahala. So, ito pong tra uh, trade transparency na to is nakakonect siya dito. Connected siya dito. Ibig sabihin, kung ilan to, ganun din dito. So, ibig sabihin, wala po kayo lalagtawan. Okay? So, kung Sabad at Linggo, ayun lang yung blanco dapat dito, yung Sabad at Linggo. Wala nang iba pa. Naintindihan? So, now, let's say, for example, nakapag-trade kayo nung for na, kasi Monday na to, and then Asia, or New London siya, and then short, and then inversion fair valley gap. Now, ipipaste nyo lang po dito yung um, trading view na link para makita yung final technical analysis ninyo doon and end up, anong results nun? Kung profitable ba siya or losing trade? Naitin So, ganon. So, ito naman is example. Kin Kinapipaste ko yung trading view link and na uh, pag ko siya, ito yung lalabas. Naitin So, in that case, nakapag-save na kayo ng space and yeah, wala na kayong, hindi na madadagdagan ng space yung mga kung ano man meron kayo, kung, kung, may PC man kayo or what. Kasi link na lang to, directed na lang siya sa um, trading view. So, now to get the link, so ganito po siya. Ayan. Ano to? Okay, so since Sabat Linggo, so ayan. Ito yung gusto ko i-example sa kanina or kagabi. So, para makuha nyo yung ganun, kiklik nyo lang itong parang take a snapshot. Click nyo lang yan, tabi ng publish. And then, copy nyo yung link. There you go. Nakapi na daw siya sa clipboard. Now, ang gagawin niyo, ipipaste nyo na lang siya dito. And that's it. You're done. Once you click that, there you go nakaprace yan, nakaprace po ito. So, ibig sabihin, hindi siya gumagalaw. So, ibig sabihin guys, ang gusto kong i-screenshot nyo lang is yung final copy na po. Ibig sabihin, yung huling itsura na po. Naintindihan? Nang trade ninyo. Kung nanalo ba kayo o natalo. Kasi dito sa journal natin is nakalagay na dito kung anong resulta. ba? Diba? Hindi naman po pwede screenshot nyo yung ongoing. Okay? Pwede ka sa inyo. Copy nyo na yon Pero dito kasi gusto ko results lang. Final results. Naintindihan? So, anyways, I think that's pretty much it for the our trading journal. Ito lang naman yun. So, yeah. Ito na siya. So, tama naman, no, may nagsabi. Sa results po, is like 8 to 2, ganyan po. Yes, correct. So, out of 10 na panalo mo, or 10 na trades mo, ilan ang panalo sa talo? Kaya yeah, na bahala. Okay? So, okay ba guys? Okay ba yung ating journal? So, ayan, malinis tayo. Malinis na malinis. No? So, walang bahid ng kahit ano paman napakalinis, no? So, ayan. Thank you, coach. You're always welcome. Okay? So, ngayon, bibigyan ko kayo ng copy na ito. Wait lang, paano ba to? Okay. Sige. So, ayan lang. So, i-stop ko na muna yung recording, guys. Thank you so much for watching. Um, yeah. I'm out run running circles. If you didn't know, when you're not around, I've been thinking of you. I just can't avoid.